Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Kitchen and Craft by Maggie. Ay mag-share ako ulit sa inyo ng another recipe na ating lulutuin. So, itong recipe na ito guys ay good for 4 person po ito kasi may bisita kami ngayon. Kaya magluluto tayo ngayon ng veal. Napaka-easy lang po itong lulutuin natin guys at wala pang mga ilang minuto ay meron na kayong uulamin. Darating na yung aming mga bisita kaya ito na lang yung napag-isipan ko na lulutuin. So our first ingredients guys, kailangan natin ng veal. Kayong gumamit dito guys ng beef or pork kung gusto nyo. Sarap kasi itong veal guys kasi napaka-healthy ito siya. Red bell pepper. And then slice nyo na lang po siya. Green bell pepper. Mushrooms. O kahit anong mushrooms po ang gagamitin nyo guys. Okay lang po yan. 1 large onion. Yung yellow onion ang gagamitin ko guys. So, depende po yan sa inyo kung anong onions ang gusto nyo. 3 cloves of garlic. Masarap kasi pag marami sang garlic guys kasi mahilig talaga ako sa maraming garlic. So, kung halimbawa mayroon kayong allergy sa garlic, wala namang problema po yan guys. Olive oil. O pwede kayong gumamit ng vegetables oil kung wala kayong available na olive oil. Diced tomatoes. 2 tomatoes ang ginamit ko dito guys kasi ito po yung nagpapasarap sa ating lulutuin ngayong sa ating veal. Zucchini. And then kinat na natin siya ng pabilog. O depende po sa inyo kung anong klaseng pagkakat ninyo. Nasa inyo po yan. Guys, gagamit tayo ng Himalaya salt kasi mas masarap itong Himalaya salt na gagamitin natin. Ng black pepper. So, yan lang po yung mga ingredients natin at umpisahan ko na po yung pagpapakita sa inyo kung paano ko lulutuin itong ating veal na recipe. Takes me to the moon. You take me to the moon. You got a hop in your step.
warmth of the sun is on my skin, is only a small glimpse of paradise. Without your love in my life, and my promise to you will last forever. Take my hand and I will be complete. Please stand with me. The roar of the So, ayan guys, luto na yung ating veal. So, ilalagay ko na po ito sa ating serving plate at ready to eat na po ito. Ayan na guys, ito na po yung ating niluto na veal with vegetables. So, yan, ready to eat na po ito guys. At yan, mainit-init pa at umuusok-usok pa yung ating niluto. So, yan lang po yung aking isi-share sa inyo ngayong araw na to. At I hope na nag-enjoy kayo sa aking recipe. At itong recipe natin guys ay napaka-healthy po ito kasi yung ginamit natin dito ay puro vegetables at wala tayong ibang hinalo na mga ibang ingredients kundi vegetables lang at saka itong ating veal na meats. So kung may mga suggestion kayo, kung anong gusto nyo na ipapaluto sa akin, kung ano yung mga gusto nyong katanungan, comment lang po kayo sa baba at sasagutin ko din po kayo sa lahat ng mga comments nyo sa akin. Yun lang po yung ating recipe ngayong araw na to guys. So thank you so much sa inyo and God bless po. Shout out uli sa aking mga join members dyan, sa aking mga FB page followers, sa aking FB page na private ko. Ayan, shout out sa inyo. Thank you so much sa pag-share nyo sa aking mga video. At malaking tulong po yung mga share ninyo dyan. Salamat po at hanggang sa muli po. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!